tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Bagong iyak kasi ko eh. Alam niyo po, ito po yung pinakamahirap sa trabaho namin. Oh! Yung kahit umiyak at kailangan masaya ako. Oh. Para may iba naman ngayong araw na to, iyak tayo. Sarap! Sige, Nicole Ayala, we deserve. Bakit ka umiiyak? We deserve to know. Kasi wala akong picture kay Mickey Mouse kanina. Nakita ko siya. Sabi ko, bakit wala kami picture ni Mickey Mouse? Yun po ang dahilan. Yun po ang dahilan kung bakit ako umiiyak ngayong umagang ito. Hindi, charot. Wala to. Ano lang to, hormonal imbalance. Buntis mo si Nicole. Buti na lang. Wala, may tagas yung mata niya. Ayaw tumigil na luha ako, nakakairit. Kanina pa ako nandyan sa labas eh. Hindi ako makaakyat kasi ayaw tumigil ng luha ako. Tapos sabi ko, malapit na magtambalan. Tapos ayaw tumigil ng luha ako, nakakairit. Nakakaya mo, Ton. Ba yan? Sorry na, wag na. Ito isipin nyo na lang. Ako po yung representative ng lahat ng mga kababaihang may sapak. Isipin nyo na lang, ako po yung representative ng jowa mong may sapak. Yung kahapon lang masaya kayo, tas biglang the next day, umiiyak siya. Oo, ganun po yung mga babae. Kaya kung gusto nyo pong mag-asawa, medyo pag-isipan nyo pa po ng mga 30 beses kasi makakasama nyo po mga misis na katulad ko na meron pong hormonal imbalance. Yung wala naman dahilan biglang umiiyak, nakakainis. Nakakabwisit. Anyways, ay, sana maubos na yung mga luha. Yes. Alam mo, ano talaga, may effect talaga ang musical scoring. Ayan na, nagbigay na si Kajot ng tissue. Kajot, ang ganda ng tissue ko dun sa loob ng yung medyo malambot. Mas lalong iiyak ka kasi magas pa. Nakakaiyak yung gaspang nitong tissue na to. Hindi, ganun po talaga sa buhay. Minsan may mga bagay na hindi ka ine-expect. Tapos nangyayari. Yes, naman. Well, sa totoo lang mga kabisyo, hindi lang naman si Nicole ang umiiyak ngayon. Maraming umiiyak sa mga kababayan natin sa Cebu. Oo, dahil totoo. nakita ko kanina pag-check ko sa balita, ang death toll na nangyari sa lindol kagabi umabot na sa 60. Correct. So, meron pa po doon kasama na buntis na namatay, which is, parang sa akin, it dawned on me kanina lang, nasabi ko, itong mga nangyayari, yung pagbaha, nililindol tayo. At pumutok ang taal. Yung taal. Kaninang 2 a.m. Ito ba ay divine intervention para i-expose yung mga flood controls natin, yung mga structures natin, and even parang doon nung makikita mo sa mga kumakalat na mga videos na nagdadasal, nagpipray kay Jesus Christ. Sabi ko minsan sa atin, lahat po tayo naaalala na lang natin si Lord pagdating ng panganib. Yan. 'Di ba? Bago ako matulog kagabi, actually nagpipray na ako, matutulog na ako. Parang kinukonvict ako na hindi pa lumalabas yung balita tungkol sa may balita lumabas na yung balita ng parang earthquake. Kinakailangan kong magsalita. Kaya bago ako matulog, nag-post ako na naaalala na lang ba natin si Lord, si God, pag may problema, pag walang problema, masaya tayo, hindi natin. Deadma. Oo. Sino pong mga tinamaan dyan? Lahat naman tayo. Di ba sabi nga natin, sa totoo lang, mas madaling mag-trust kapag wala kang issues, wala kang problema, kung everything is smooth sailing, 'di ba? Pero kapag halimbawa, meron kang pinagdadaanan na matindi, minsan mahirap mag-trust. Or yun nga, katulad ng sinasabi mo, Jegs, na yun din yung time na saka mo lang naaalala. Kaya minsan may pag-nudge. Ayan. So doon natin din makikita na nasa seed na sa puso natin para si Lord, pero
naaalala lang natin pag wala na tayong makapitang iba, 'di ba? Beyond na sa ano natin na mga tao makatulong sa atin. So alam natin deep inside our heart na ang Savior natin si Jesus Christ kasi nagiging automatic siya yung lumalabas sa bibig natin. Actually. 'Di ba? although nakakatawa yung isang nag-trending na video na bago niya muna sinabi yung Jesus, oh Jesus, ang dami mo na murang narinig sa babae. Ewan ko kung dumaan sa feed mo yun. Hindi ko pa na Oo, ano basta parang doon din na nakita niya may mga bumagsak kasi talaga. Medyo matindi malakas yung pagyanig di ba? So bago niya sinabi yung Jesus Christ, marami muna siyang mura. Kaya yung comment sa kanya parang, ate, bago niyo po sinabi si Jesus Christ, mga mura po muna yung lumabas sa bibig po ninyo. Hindi, pero totoo. Diba? And maganda rin siyang pakinggan na by default, kapag ka namomblema tayo, ang una nating naiisip is Jesus. Yes. Diba? Or by default, pagka nagkakaproblema tayo, ang una nating ginagawa, nag-isip talaga tayo kaagad na kung ikaw ay isang Katoliko, magsisimba ako agad, lalapitan ko yung simbahan na malapit sa akin o yung kung saan ako deboto, 'di ba? Yun, magdadasal agad, 'di ba? So, yun nangyayari po talaga yung mga ganyan. Kasi may mga gantong drama ko, kaya ayun tuloy, madamdamin yung nakakaloka yung may biglang drama. Kakainis. So again, by default na talaga ang tinatawag natin na Savior si Jesus Christ. Parang 'di ba? Parang amazing na malaman mo 'to, maintindihan mo na, kahit sabihin natin hindi ka reliyosong tao, pero pag dumating ka sa nababanggit mo yung pangalan niya, kailangan mo ng Savior. Siya yung nababanggit mo. Hindi, tsaka alam mo, nakakatawa to kahapon. So, sabi ni Conyo Bicolano, sabi niya, ma'am, sinundo ba kayo ni Prince sa office? Pumunta daw ba sa office ko? Sabi ko, hindi, papunta pa lang sila susunduin. Sabi niya, kasi po may pumasok po na batang nakaitim sa office nyo. Sabi, alam mo, by default na ginawa ko, pumunta ako, kasi palabas na sana ako noon bumalik ako sa office ko, binuksan ko siya. Tapos sabi ko, I rebuke in the name of Jesus. Kung ano man yung pumasok, alam diba? mo, pa-check up na natin yan si Conyo. May mga kung ano. Ito sunod-sunod na to, di ba? Nung nakaraan, nagbalita sa'yo, may barilan. Yung pala, hindi pala na baril. Parang inatake. Inatake pala. Ang sabi niya sa akin, mag-ingat ka po dun sa lugar po na yun na yan. Kasi po may barilan po na naganap. So, wala Tapos malaman ko, hindi naman pala nagkaroon ng barilan. Meron pong inatake po. May namatay talaga, pero hindi siya binaril. Inatake siya. Tapos ito, may nakikita siyang pumasok na bata. Pero kasi may nakikita daw siya minsan talaga dito tumatakbo na bata. Tapos meron pa isa, may nakwento ka. Anin doon? Iba yung binabanggit niya doon sa Dear Love. So, confirm, 3 na yun. Broski! Pa-check up na. Broski, may maluwag na part. Dati matino pa ito nung pumasok sa Love Radio. Ito ibig sabihin, confirm. Talagang nasa DNA niya yung pagiging maluwag yung tornilyo. So Broski, you are now officially a part of Love Radio, of the Love Radio family. Ayan. Ay nako, nakakaloka. Hindi, pero whatever it is, Kabisyo, para sa akin nga ang tears is also a gift Tama. Parang ako iniisip ko yung mga taong hindi marunong umiyak. Parang paano kapag masamang yung loob mo, tapos hindi ka umiiyak, 'di ba? Paano mo na ilalabas, ini-express na sa utot ba or sa guano? Bakit diba tuwing may problema masama loob mo umutot? Ay, masama loob nyo. Nangangamoy Ganon, loob ng diba? tiyan pala yung masama. Loob ng tiyan. Hindi, pero wala lang, feeling ko lang naman na yung pag-iyak is also a gift. Minsan talaga, hindi rin talaga siya maganda kasi mga alanganin siyang mga pagkakataon na nangyayari. Yung mga kung kailan e-ere ka na sa radyo o kaya kung kailan may kakausapin kang kliyente. Yung mga ganyan. But anyways, wala naman pong forever. Ano man po ang pinagdadaanan ninyo, pinagdadaanan ko at pinagdadaanan po nating lahat. It will all fade one day. Ayan. So, hindi siya forever. I-release. Yun din yung kagandahan na umiiyak tayo na i-release natin. Diba? Kasi pag hindi mo nire-release, si Taal nga, diba? Nirelease niya yung kasi imagine niyo yung bulkan,
pag hindi na reels, mas delikado. Kasi nga bulkan Tahimik. siya. Oo. So Singawan talaga siya. Oo, totoo Yung naman. pressure ng core ng Earth. Oo. Yun So, yung purpose niya eh. volcano siya talaga. Siyempre, ang volcano po ay pumuputok-putok talaga Oo. every now and then. Mm. Ganyan. Ayan. So, ang sinasabi lang natin, if there is a need for you to let it all out, Aha, yan. Huwag mo ring pigilan. Correct. Kasi kapag ka pinipigilan mo, mahirap. Ako kasi kahapon pa to eh. Aha. Tinatry ko talagang pigilan. Tapos kanina parang, hala, nabumuhos na lang po talaga. Ayan na naman siya. Ayaw na naman tumigil. Nakakainis. Ayaw na naman tumigil ng mga lumuha ni Nicole. Hala, Ayan. nakakayamot. Pumapatak na ganyan. naman. Sumasabay siya sa sama ng panahon na umuulan. Oo. Kaya saan umuulan? Kahapon. Ang init kayo. Init ngayon. Ang init ngayon. Kahapon po. Ang weird ng panahon. Oo. Kahapon Sobrang parang weird. sobrang, yung pauwi ako mga alas 3, parang alas 6 na ng gabi na ang dilim. Dalim, di ba? Oo. Kakaiba. Although kasi papasko na. Oh my Oo. God, October 1 na. Correct. So, 85 days bago magpasko. grabe. Lilipas din po yan. Ano Ayan. man po yan mga kabisyo. At ang mga luha po natin mga kabisyo ay mauubos. At magpapasko rin at Oo. sasaya ka din. Di ba? Ano man yan kabisyo, tandaan. Lilipas din yan. Huwag Ayan. mong tatambayan. Yung mga pinagdadaanan yan. Ang importante lang kung ano mang pinagdadaanan mo, panghawakan mo rin din yan kasi may lesson dyan eh. Yun yung mga i-dig in natin, i-hold natin na ngayon hindi mo maintindihan pero pag binalikan mo, andun yung lesson. Oo. Oo. At pasabi daw nila, patuloy daw siyang mangyayari at mangyayari sa'yo hanggat hindi mo natututunan yung Correct. lesson. Ayan. So ano bang lesson mo ngayong araw? Ang lesson ko ngayong araw, ang sabi daw sa akin, hindi ko rin alam kung ano lesson. Confirm! Maluwag din. Yung may mga DJ ng Love Radio. Maluwag. Wala na pong masikip ang tornilyo dito po sa Love Radio. Confirm lahat po ay maluwag. Ayan. Yan. Ay nako. Sabi daw kasi kailangan lang ng mga ganitong pagluha. hindi po talaga tumitigil. Ayaw tumigil. Ayaw maubos. Ba't ayaw maubos? Nakakaloka yung ayaw. Promise, as hindi talaga siya tumitigil. Oo. Kinambyo ko na nga kanina eh. Oo, wala pa rin. Hindi, kumalma na, lumiwanag na, pumuti, tapos biglang bumalik ka na naman. Kaya ngayon, Ano kayong mga pampasaya? ayan. Ay, nako. Sige na nga, check out ko na nga yung mga naka-add to cart. Medyo matagal-tagal na naka-add to cart eh. Walang walang pag-check out kasi Oo. nag-iisip ako kung ano i-check out ko, kung deserve ko ba. Sa tingin ko, deserve ko. Ayan, tama. Kaya ikaw, ate girl at saka kuya, kung may time, ako kung minsan merong din akong dinadaanan na ganyan na parang gusto kong umiyak na hindi ko alam na mabigat. Diba? Alam mo, pag kunento ko sa'yo, parang mababaw lang naman talaga sa totoo. Parang feeling ko mababaw lang. Tapos parang feeling ko, parang biglang nag-dawn lang din sa akin kanina na effect siya nung cancer. Parang ganun. Baka ngayon ko lang siya iniiyak kasi ang tapang-tapang ko for the past few months. Parang ganun. Baka ngayon lang siya parang... Hindi, tsaka yung effect niya, as in like, effect niya sa body ko kasi nawala na nga ako ng hormone, ng thyroid eh. Thyroid is the one that's... ano ba yun? Ano ba English nung gusto ko sabihin? Ayaw kasi tumigil na luha ko eh. Yung nagko-control din ng emotions, nagbabalance. So kumbaga parang ito'y isang bagay na, kung ano man yung iniiyak ko, isang bagay na hindi ko naman normaling iniiyakan. Kaya lang, bigla lang talaga siya. As in, sabi ko, hala, bakit ako umiiyak? Bakit ayaw na tumigil? Nakakainis. Ay, na tumigil, nakakayamot.
Namamagana naman yung ilong ko. Itigil na natin to, Diego Bandido, para mabuhos ko na lahat ng luha ko. Ayan. Malay mo sa second tambalan, ubus na Oo. siya. Okay na yan mamaya-maya konti. Ayan, so sa mga kabisyo po natin dyan, ha, steady lang kayo, medyo pakakalmahin lang namin si Nicole. Na hindi namin at natin alam kung... Bakit? Bakit? Ako hindi ko alam kung bakit. Oh my God, ang luwang na talaga. Okay, papacheck up na po siya. Pa-check up na po, Oo. Sige, exit Ayan. na muna kami for now, mga kabisyo. Oo. Mamaya ulit, kalmado na ako sa kwento na may wagang Burnay. Ayan. Oy, bago po kami mag-exit ulitin, iimbitahan lang namin kayo sa October 11. Ayun. Ayan, sa ating collab na mangyayari po dyan sa may Market. At syempre sa lahat ng mga manong drivers din, ha? Uy. Malapit na yung Love Knows No Boundaries. Actually, mainit-init na hawak na po namin yung mga boundary. Ayan. Registration nyo na lang po Oo. ang kulang. Kayo Ayan. na lang ang kulang, ang premyo Correct. andyan na. Tama. So, punta lang po kayo dito sa Love Radio. Alam niyo naman kung saan kami located. MBC Media Group Building. Sa Oo. tabi po kami ng Aliw Theater at Star City. Ayan. Register Oo, na. diba? Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize? Ano? Basta yun na yun.